Pinoy Bus Driver TV. Maranama, nagpusit sa mga Bicolano. Hindi naman na sa Bicol, sa Ligaw. All na, sis. Wala-wala na sa inyo sa. Kaya pagpapaliw ang kailangan ng tabako yan minsan. Tabako, kaya sa Bluyon. 507. Tumanda naman ako. Lupon na ito eh. Wala lang. Sige. Makukuha sila ng tipo. Ano lang ang driver niya? Bawal. Pagpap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 ag
Driver. Parang tama na. Ano, patay na ilaw? Ilaw. Nakapit na yung ano. Dalawa, sige na. I-video sa Uyog. So, what is
Batan. There, 515. Pagbaba na ba dyan? Batan.
kaliwa ka doon. Yung ginawa. Iwag na. Yung ginawa kanina. Oo, yun na yun. Yan, sir, pag kumarang ka dyan, siyempre, down yung level sa nasa doble ko siya. Ngayon sa sentro na ito, balik. Kilometer 5 to 3. Ayan, hindi ko, nakatuto. Malakas na rin. Madalas. Madalas. Lakas ang ulan. Oh, gusto na eh.
Sarado po ba na? Sabay sili. Ayan po, single set, papuntang Pagsawa. Sarado po ba na? Yan ang malaking sili. Ano? Sili, ano? Ay, salamat po. Maraming. Hindi ako nawala. Hindi na ako. Sarado po ba na ito? Wow, dito pala yung mga mahaba na ito. Naka-airless po ba na yan? Nahirapan yan po ba sa taas. Dapat pala doon tayo lumakas sa mundo. Dapat pala nagpupuntok tayo. Bukset. Nahirapan yan dyan sa, sa taas. Dapat po nakakaan natin yan. Yan kasi. May inaw na ba yan? Pwede ako na yung isa. Nasa likod yung isa. Mamupunta ka natin. Baka bumalik yun sa Mendoza eh. Ay, sumunod. Nawala eh. Talaga na natin sa baba na yan.
Ganyan ang sisal dyan eh. Bakit? Kaya pamali mag-purchase naman sa likod. Ang dami ano? Hindi lang tatlo. Ay. Uy. Ay, okay ka. Mga. Ayun. Wala. Talikod nga tayo. Ayan yun. Kabayan ng nakasunod sa kanila kung sa tindog sa bagahan. Wow, ito pa rin. Pwede. Doon na sa bandang taas kasi ako nga yung sinasakyan natin noon eh. Susunod ang likod. Pilitin nyo dyan na maipit ka mo. Labis ang ano nito. Ito na set talaga. Kilometer 532. Hindi mo nag-convert ng ganyang ano. Yo, matay ba? Mawala kayo, may dito nangakita sa bukid. Hindi. Mawala kayo. Nato kung backing ka, ginawa mo sa likod. Nagplano ko nga mo balik ta. Patay na naman talaga. Mag-iisip tayo dyan. Sigsag yung patrol na. Buksinan rin. Sige, sige daw. Buksinan rin. Pwede na lumakas sa bukid. Gusto may sigsag sana sa dito sigsag. Doon, bakit ako? Sa Rete Bagyo. Nagpagal na sila. Ako, may nakapag-isip ang ikaw yan dyan. Dapat na sila lumakas sa Little Bagyo. Sa bundok. Mas lalo, hindi makakadaan yun doon. May siguro doon, grabe siguro doon. Yung pababa. Sunod-sunod pa tayo. Dito, may distansya dito eh. Sinasabi sa mula. Shit time. Kailangan magaling ka dyan. Diskarte kasi wala kang backing yan. Tapos yung isa eh. Pangatlo. May trailer kasi dito may kumusya na double car.
bulin. Dalawang ulo. May ulo sa unahan, may ulo sa likuran. Nakarga ng tubo na malalaking tubo. Inubuti nga natin doon sa Pulanggi na yung magbigay yung kumboy. Ganyan sila oh. Takot kasingitan yung kumboy eh. Yung ano, escort. Sinatay. Ay, ay, ay. Sinatay. May difference sa liparatoro, sa likod no? May Lagi pre- yung gulong eh. may preno din. Pero yan siya, pre-wheel lang siya ngayon. Hindi lang siya eh. Hindi yan naka-andar. Wala mong makina yan. Meron na. Wala. Walang makina yan. Gulong lang yan at saka yung hangin galing dun sa ng traktor. Para yung hangin ay yung manobela, malambot. Bakit may ano siya? Bakit may... May tayo masaya dyan? Ano Kaya dyan. Mga wire, right? Babang wire. Right. Wala isa. Walang makina yan. Wala din ko lang sa baba. Ayun. Nawawa yan pagka umulan eh. Alikabok lahat sa kanya. Bila siya. Doon yun, kumukuha ng hangin sa amin. Pero bakit may preno siya? May differential siya? Doon galing yung hangin niya, papunta dyan eh. Yan, yung mga tubos na yan. Oo. Marami hawak na ng set. Ito sa daga. Kumaliw ako dati ako kagigaste. Ito lang tabako. Kiwi. Domingo. Santo Domingo. Ay, Maliliit. tubig. Dapat dito tayo sa Morocco. Ano natin? View na mo, ano? Ito malalim pala ito, oh. Ay, pasan sa isa. Dating. Siya mo ding. Dali-dali dito na. Ay, isa na lang. Ay, may dalawa pa. Isa na lang. Kasunod. Dapat kanina pa yun lang kanya isa, no? Isa na lang sana eh. Oo. Okay. Tubig guys, tubig. Pero laki ang tubo na yun. Baka ano yan? Baka nawasa, no? Supply ang tubig nila sa ano. Government eh. Na. Bumaba yung isang driver sa likod. Hindi ako putik. Hindi na lang yung pwede mo mag-tik. Nagkaliko-liko na yan sir eh. May driver pala sa loob. Wala. May driver pala dyan sa ilalim. May driver nga oh. Yan, dapat pagkatigil mo na. Wala tayo. Salamat. Ito na yung isa oh. Yawa ka eh. Nakabala na ako. Salamat. Salamat.